ayon po dito sa abante una sa balita, eto daw po, kota reward system sa tokhang huhukayin ni Marbil. Mga kababayan na kung saan, aalamin po ni PNP Chief Marbil kung ito nga ba ay totoo yung about sa inexpose mga kababayan at inilabas nitong si Espinido about nung sa kota-kota system at sa reward money tuwing magkakaroon ng pagtumba sa mga kababayan po nating Pilipino. So ngayon, Eto mga kababayan sabi dito, basahin po natin. Ipinag-utos ng Philippine National Police PNP Chief General uh, Romel Marbil ang mala malalimang investigasyon il sa mga isiniwalat ni Police uh, Lieutenant Colonel Aljobe uh, Espinido sa Quad uh, Committee ng Kamara de Representantes. Noong nga nakaraang linggo, kinumpirma ni Espinido ang kota at reward system sa anti-drug campaign ng PNP sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan yung sinasabi ko sa inyo kaninang kapalpakan ng tatay nitong si Sarah na wag sana bumalik sa kanila. Ano po, sabi pa dito, tinargit ng Oplan Double Barrel ang mga big-time drug suspect habang ang mga, uh, ang mga Oplan tukhang ay nakatutok sa mga small-time sa opisyal na tala ng apnp uh, Higit sa 6,000 suspect ang uh, di umanoy na itumbah sa drug war uh, sa panahon ni Duterte. Sabi pa dito, We take this allegation with the utmost gravity sa ad ni Marbel sa isang statement nitong linggo the review panel which is uh, which is led by the office of the deputy chief PNP for operation or itong tinatawag na ODCO and the uh, composed of the PNP quadstop and uh, quadstop the internal affairs services or itong tinatawag na IASS and the human rights office has been a uh, task to truly assess and uh, evaluate of plan uh, double barrel including lieutenant col espinidos this uh, closure paliwanag pa niya sabi pa dito mga kababayan binanggit na uh, binanggit ni marbel na hangarin ng investigasyon na matiyak ang PNP sa uh, anti-drug operation are, uh, conducted in manner that upholds the rule of law and the suspect, human dignity. So ngayon mga kababayan, bakit nga ba natin ito binabasa sa inyo? Bakit nga ba natin ito ipinapakita at ipinapaliwanag sa inyo? Kasi mga kababayan, once na simulan or uh, magkaroon ng katuparan, etong gustong mangyari ni PNP Chief General Marbel, lalabas dyan yung mga opisyalis ng PNP na di umano. E talagang sangkot mga kababayan dito sa tinatawag na quota reward system na ito. Di ba kung makikita ninyo, tinatanggi ito ni Bato. Ano po at sabi nitong si Bato mga kababayan, wala naman daw ganyan. Ngayon, kung may iimbestigahan yan at mabubuksan yan at mismong PNP sa kasalukuyan na makakakita niyan, talagang maraming mga uh, mga police official ang tatamaan po niyan. At ang isa na dyan mga kababayan, walang iba kung hindi yung uh, dating PNP chief na si, Senat, uh, na si Senator Ronald Bato de la Rosa at yung mga pagyayabang niya at pagtanggi niya mga kababayan about dito sa quota reward system na ito kasi dati pa itong pinag-uusapan eh yung quota quota system na yan kaya napipilitan yung ating mga kapulisan mga kababayan na magtumba na mga kababayan po nating Pilipino dahil nga dyan sa quota quota system na yan. Ngayon kung yan ay mapapatunayan talagang dapat managot etong si Bato mga kababayan lalo na at ipinapatawag po sila mga kababayan dito sa camera para sagutin dahil hindi lang naman si Bato ang pinapatawag kung hindi ituloy na agad natin dito sa isa nating topic ayon po sa abante TNT tunay na tabloidista. Sabi po dito mga kababayan, eto ating 'yong mabuti. Duterte, bongo, bato, pinapaharap sa Quadcom para masagot ang seryosong aligasyon. Mga kababayan, ngayon, kung iimbestigahan ng PNP yan, mapapatunayan na etong mga to ay nagkasala po talaga. At dapat managot mga kababayan, dahil unang-una, kung hindi naman nagutos etong si Duterte, ay eh, wala naman sanang ganyan. Mga kababayan, dahil kung makikita nyo dito ha, kasi tinatanggi eh. Dapat daw kasi lusot dapat si Duterte. Wala naman daw kinalaman itong si Digong mga kababayan. Pero kung makikita nyo ito, eh talagang dito maliwanag na dapat magbayad itong si Duterte. konti sabihin ko patayin kayo. Madali mamapatay ng tao. Sundan mo lang sa likod. Paputukan mo tapos tak, lakad ka lang, talma. Isang newspaper na naman, isang sigawa na, ang ang ingay dyan sa TV, dalawang araw lang, tatlong araw, tapos na. Uh, and, and, I go around up with a motorcycle, with a big bike, no? And, and, I would just patrol the streets and looking for trouble also. Tagla naghanap ako ng inkwento para makapatay. Ah. Oh. So, anong mo sa akin? Sabi ko, maitulong kasi sa'yo, bigyan kita M16, puntahan mo sa bahay isang umaga, ratatan mo lahat. Bakit ka man matakot magpatay? Kung may mamatay, Sorry. Collateral damage. Kung sa paruhinog case, um, justify niyo po ba yung sinasabi ng iba na uh, overkill, uh, masyadong OA yung ginawang operations? The uh, the police and the military should make sure that their enemies are dead. Ah, oh. bakit po gusto 'yan? Eh ako yung ako yung commander in chief. Oh, ano kayo ngayon? Sino yung nagsasabi dyan dapat huwag isama si Duterte? Ay no, siya na nga mismo mga kababayan na nagsabi na siya yung commander in chief tapos si Bato de la Rosa ang maliwanag na arkitekto mga kababayan ng uh, pagsugpo sa ipinagbab or madugong pagsugpo sa ipinagbabawal na bato nung panahon ni Duterte. Ayan no, umami na nga yung idol nyo. Sabi nga dyan mga kababayan, siya mismo yung commander in chief kaya gusto niya talaga kapag ka may ganyang klase or yung mga baybas-baybas na yan, dapat talaga may babawian ng buhay dyan. Dahil dyan masaya si Duterte, mga kababayan. Ang may binabawian ng buhay, kahit panrumal na mamamayang Pilipino yan, or inusente yan. Kasi nga, siya ang commander-in-chief niyan. Mismong inaamin niya, oh. Pagpatuloy pa natin. Of all the armed forces, remember that, commander-in-chief, kamali kayo nang konti, sabihin ko, patayin kayo. Oh. Madali, mamapatay ng tao. Sundan mo lang sa likod, paputokan mo, tapos tak lakad ka lang, talma. Isang newspaper na naman, isang sigawa na, Ang, ang ingay dyan sa TV, dalawang araw lang, tatlong araw, tapos na. Oh, yan ang katuwiran ni Digong nung panahon ni Duterte, mga kababayan. Kaya nga, kung makikita nyo, ganyan kalakas ang niya, na magpatumba mga kababayan nung panahon ng kanyang termino. Bakit? Kasi nga naman, isang uh, newspaper lang daw yan, dalawang ingay lang sa media, tapos na, hindi na mapapag-usapan yan. Hindi katulad ngayon, mga kababayan, na kada may taong babawian ng buhay, hindi talaga matagal, matagal humupa. Ano po, dahil nga unang-una, bukod sa mainstream media, nagkaroon na ng mga vlogger ngayon na talagang tinututukan yung isang eksena mga kababayan o yung isang isyo na kailangan mabigyan ng kaliwanagan sa publiko. At hindi talaga tinatantanan mga kababayan, ano po hanggat hindi nare yung usaping yon. So ngayon kung makikita nyo napakalaki ng pagkakaiba ngayon sa administrasyon ni PBBM. Dahil unang-una kapag ka may ingay na ganito kailangan talagang tutukan at ipakita sa mga kababayan po natin at ipaintindi na ganito yung nangyari at dapat malaman nyo ito. Ano po so ngayon kung makikita nyo, ang katuwiran niya dito, isang newspaper lang, dalawang uh, ingay lang sa TV. Ayos na, uh, wala na, hindi na mapapag-usapan yung ipinatumba nila. Ganyan ang katuwiran ni Duterte nung panahon po niya. Ano pa, ipagpatuloy pa natin? Uh, and, and I go around Davao with a motorcycle, with a big bike, and, and I would just patrol the streets and looking for trouble. Eto, iisa-isahin na natin to ha. Kita niyo ha, nag siya sa Davao at naghahanap talaga siya ng away. Ano po, at pagka, nakakita siya ng away, dun siya masaya. Kasi makakatumba siya mga kababayan ng tao. Ano po, mababawasan niya na naman ang tao. Kasi kahit away ng iba yon papasukan niya yon para lamang makadali. Mga kababayan, ganyan si Digong. Boloso. <laughs> Tagla naghanap ako ng inkwento para makapatay. Pero, ano, itulong mo sa akin? Sabi ko, may tulong kasi sa'yo, bigyan kita M16, puntahan mo sa bahay isang umaga, ratatan mo lahat. Bakit ka man matakot magpatay? kung may mamatay, sure. Oh, kaya talaga mga kababayan, dapat maimbestigahan yan. Ano po, so balik tayo ngayon dito. Balik tayo mga kababayan ngayon dito. Ito ang sabi dito sa Abante TNT2 na Natabludista. Duterte, Bongo, Bato, pinapaharap sa Quadcom para masagot ang seryosong aligasyon. Bakit daw? Basahin po natin itong uh, nilalaman ng balita. Hinimok ng dalawang chairperson ng Quad Committee ng Kamara de Representantes si dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senator Bongo at Senator Ronald Bato de la Rosa na dumalaw sa pagdineg upang alisin o linisin ang kanilang pangalan mula sa aligasyon na naguugnay sa kanila sa extrajudicial killing sa so, right, tinatawag na AJK. Sabi pa dito, It has uh, come to the public attention that serious allegations have been made against former President Rodrigo Duterte and uh, Senator Bongo and Senator Bato de la Rosa in the Quad probe. Prove. Uh, and given the gravity of this accusation, we hope they attend the hearing to the address these uh, claims directly. Uh, sabi ni Laguna, represent, uh, Laguna representative Dan Fernandez Jefferson, nang House Committee on Public in Order or Safety or ah, uh, oo, Order and Safety. Sabi pa dito mga kababayan, ito pa, basahin pa natin. Sa pagtinig dong Agosto 22, iniuugnay ng Chairperson Deprive of Liberty o etong PDL na si, uh, na Leopoldo Tan Jr. at Fernando Magdadaro si Duterte sa pagtumbah sa tatlong Chinese drug lords na, uh, na nakakulong sa Davao Prison and a final form sa Dabaw del Norte noong 2016. Sa sumunod na pagdinig ng Agosto 28, sinabi ni Police uh, Lieutenant uh, Colonel uh, Joby Espinido na mayroong reward system sa War on Drugs campaign ng nakaraang administrasyon kung saan binibigyan ng award ang mga pulis at vigilante uh, na makakatumba ng drug suspect. Iniugnay naman dito si Nago at De La Rosa. Sinabi, uh, sinabi ni Fernandez na mga testimonyang ito ay naglalagay ng dungis sa War on Drugs campaign ng mga Duterte sa Duterte administration. mga kababayan. So ngayon, kung makikita nyo, bakit dapat umatend etong sinabonggo? Kasi para linisin yung pangalan nila dahil iniuugnay po sila at hindi po biro yung mga accusation mga kababayan laban sa kanila. Ano po, dahil kung titingnan po nating mabuti, hindi naman maglalakas ng loob etong si Espinido na magsalita at yung dalawang PDL mga kababayan kung yan ay walang katotohanan. Ano po, so ngayon ipagpatuloy pa natin. Espinido okay figure in drug War has implicated Senator Bongo in this uh, shame claiming that funds were uh, funneled downwards from uh, his level. Similarly, Senator Bato who led the Philippines National Police during the early years of a drug war dahil kung makikita natin si Bato yung arkitekto dahil siya yung PNP chief mga kababayan noong unang nagsimula etong eh, madugong pakikipaglaban sa ipinagbabawan na Bato kaya dapat talaga nasaguti niya at siya naman talaga yung makakasagot niyan dahil siya talaga yung unang arkitekto niyan ano po susabi so pa dito has been accused of instructing police officer to neutralize drug suspect which has uh, been interpreted as uh, an order to kill may naging issue rin si Colonel Espinido na may pinrotektahan si Senator Bato na kailangan maliwanagan sabi pa niya, which is etong si Carwin Espinosa. Mga kababayan, di ba kung matatandaan ninyo, alam niyo naman at uh, siguro naman nakita niyo dati sa balita about yung sinasabi na drug lord suspect na si Carwin Espinosa. Na kung makikita niyo, sinabi daw kay Espinido na wag daw galawin at wala naman daw talaga yung salistahan at malinis na daw yon. Mga kababayan, so kung makikita nyo pa nga, Sinasabi pa na itong si Bato de la Rosa yung isa sa protector noon. So dapat masagot din yan mga kababayan ni Bato de la Rosa kaya siya pinapapunta dun sa Quad Com. Ano po, so sabi pa dito, Given this, several allegation, we hope former President uh, Duterte, Go and de la Rosa will appear before the Quad Committee. Their attendance will provide then a crucial platform to defend themselves and uh, clarify their uh, rules in the previous administration anti-drug policies. Dagdag pa nito. Sabi pa dito mga kababayan, ay basahin pa natin. Ay naman kay Manila Representative Benvenido Abante, chairperson ng House Committee on the Human Rights, dapat gamitin ni na Duterte Go at uh, De La Rosa ang pagkakataon na malinis ang kanilang pangalan, lalo na at, uh, nararapat na malaman ng mga Pilipino ang katotohanan. Uh, the testimonies heard, so perhaps led a uh, disturbing revelation or uh, suggesting that the Philippines may have uh, operated uh, operated as narco uh, state during Duterte's uh, presidency, we high ranking official involved in the drug trade. Sabi pa ng mambabatas, mga kababayan, dahil nga nung panahon ni Duterte, marami sa mga opisyalis mga kababayan ang talagang na-involve sa ipinagbabawal na bato. Sino yung isa? Eh di yung kanyang president uh, presidential adviser, economic adviser na, na si Michael Young, Mga kababayan, yung isa sa di umano'y itinuturo na malaking utak at ulo ng pagpapagulong ng malalaking halaga ng ipinagbabawal na bato dito sa ating bansa. Mga kababayan, ano po sabi pa dito, this claim is a leap. an challenging called undermine undermine public confidence in the integrity of the country's leadership. And uh its uh, institution therefore pa uh, allowing Duterte Go and La Rosa to address this uh, accusation is a critical in maintaining transparency and uh, accountability in uh, governance uh, dagdag pa ni Abante mga kababayan syempre kailangan talaga na mabigyan ng kalibuan na ganito mga kababayan at kailangan talaga na sagutin ng tatlong ito yung mga ina-accuse po laban sa kanila kasi hindi talaga hindi talaga biro yung uh, inilabas mga kababayan, nung dalawang PDL at yung sinabi ni Colonel Espinido ano po about dito sa pamumuno ni Duterte at about dun sa ginawa nilang kapalpakan nung panahon na nilalabanan po nila or lumalaban sila sa madugong pakikipaglaban sa ipinagbabawal na bato dahil nga naman hindi makatarungan to kung uh, hindi nila sasagutin dahil marami sa mga kababayan Pilipino po natin especially yung mga maliliit na kababayang Pilipino natin na tinamaan nung panahon ng uh, pakikipaglaban nila o madugong pakikipaglaban nila sa ipinagbabawal na bato ang humihingi ng hustisya ngayon. At hindi maibibigay ang justisya yan kung hindi sila matatanong at hindi sila mapapagbayad kung meron man silang pagkakamali na ginawa. Kaya dapat talaga maintindihan ng mga Duterte yung sentimyento mga kababay na dapat nilang sagutin ito at dapat magkaroon ng lakas ng loob na sagutin itong mga seryosong aligasyon sa kanilang dalawa nitong si Bongo. <coughs>